Hello mga kabayan, kamusta po kayo? Welcome back sa aking channel. This video for today, i-share ko ngayon sa inyo guys kung paano ako gumagawa ng background sa Facebook Messenger natin. Kaya naman kung hindi mo pa alam kung paano gumawa o maglagay dyan ng background sa Messenger mo, panoorin mo itong video kong ito dahil ituturo ko sa inyo guys. Pero bago yan, and click the bell button para updated ka sa lahat ng video na ina-upload ko. Gagamit tayo dito guys ng isang application at ida-download natin ito kay Play Store. Kaya naman samahan nyo na ako guys kung paano ko ginagawa ito. Tayo magsaliksik ng kaalaman. So ayun guys, start na tayo. Punta tayo kay Play Store. I-download nyo yung designer tools. Ang piliin nyo guys, itong nasa ibaba. Open. Bali ko kasi na-download ko na siya, kaya i-open na lang natin. So ayan, ito dito kayo mapupunta. Ayan ang laman nito. Punta tayo muna dito kay color picker sa baba. So ayan guys, ang mga laman nito. Dito may adjustan ng color kung ano yung gusto nyong color, pwede nyo siyang itimpla dito. Tapos pagka may napili na kayo, select nyo lang kung okay na sa inyo. Tapos naman, dito naman kay grid overlay. So ayan yung mga nakalagay dyan. On screen grids help you check your layouts for misaligned elements and inconsistent spacing across your application. Use the default 8dp grid or a custom size of your choice. So meron kayo guys mga pagpipilian na color, yung grid line color. Yan nga yun. Kung ito naman kay line color, so ayan, pagpipilian nyo. So, bali hindi naman natin yan kailangan. Dito tayo pupunta kay mockup overlay. So, dito kayo mapupunta. So, ayun. Pindutin nyo yung may picture na yan. Dito guys, mamili kayo ng background na gusto nyo ilagay. So, ito yung piliin natin. So, bali, diba, kalahati lang siya. Ang gawin nyo, pindutin nyo yung nasa taas para lahat makuha ng wall, malagyan ng, ayun nga, yung picture, yung messenger ninyo, magkaroon siya ng background. Gawin nyo yun. Ngayon, kapag okay na, nakakuha na kayo na ilalagay na background, ito naman, pindutin nyo. So, ayan. Ayan, gusto nyo yung konti lang yung opacity niya, ilalagay nyo dyan. Tapos yung nasa taas na may katapat ng mockup overlay, igaganyan nyo. So, ganyan, konti lang yung niya, opacity. Ngayon, kung gusto nyo naman nakitang-kita yung background, balik kayo doon, dito. Sa ganyan dyan, o kaya mga ganyan lang. Tapos, punta ulit doon sa taas, sa mockup overlay. So, ayan. Medyo mataas na yung kulay niya guys. Ngayon, punta tayo ngayon kay Facebook Messenger. Tingnan natin kung meron nang background. So, kahit wala pa tayo guys sa Facebook Messenger, yung lahat ng mga wall nyo, mga ganyan, meron na siyang picture. Ayan o. Diba, kitang-kita naman. Kung gusto nyong babaan yung pagkakulay niya dahil hindi makita yung mga application nyo, pwede nyo naman babaan yung opacity doon. Balik lang kayo doon. Key designer tools, pwede nyo siyang babaan. Ngayon, tingnan natin yung messenger. So, ayan guys. Meron na siyang background, diba? Kung sa ordinary lang to, ng mga background na kagaya nito, bali yung messenger nyo hindi magkakaroon ng ganyan na background. Pero dahil nga gumamit tayo dito ng designer tools,
Ito ay para talaga kay Messenger. So, ayun guys, ganun lang kabilis, kadali maglagay ng background sa Facebook Messenger ninyo. Sana may natutunan kayo. See you my next video guys. Masalamat! So, ayun guys, na-share ko na ngayon sa inyo kung paano ako gumagawa ng background sa Facebook Messenger natin. Sana'y nag-enjoy kayo sa video ko for today. And don't forget to like, comment, share, and subscribe, and click the bell button para updated kayo sa lahat ng video na ina-upload ko. Dahil nag-upload ako guys ng mga video tutorial na maaaring makatulong sa iyo. Lalo na kung bago kang YouTuber dito kay YouTube. See you my next video guys. Masalamat!